Good day mga kabisyo, my name is Renz Maata para sa Renz and Grace Channel. Alam niyo ba, nung nagsimula ang pandemya, marami ang nagka-interes maging plantito at plantita, bumibili ng mga mamahaling pananim, kaya hindi naman alam kung paano ang tamang arrangement sa kanilang bakuran. Pero kaming mga walang kayang bumibili ng mga mahalin, nagtiyaga lang kami sa mura, pero alam namin kung paano i-arrange ang aming mga halaman. Kaya ngayon, bago natin umpisahan, subscribe ka muna, like and share sa aming channel para updated ka sa aming mga upcoming videos, okay? At ngayon, ituturo namin sa inyo ang tamang paraan ng pagtanim ng mga halaman sa bakuran na hindi siya kalat-kalat tingnan. So, paano? Tara! Tip number 1 mga kabisyo, don't block the driveway. Totoo yan mga kabisyo. Kasi pag nag-hold kayo ng party sa bahay nyo, you need enough space. Kaya huwag kayong magtanim sa gitna. Tip number 2 mga kabisyo, install receptacle on the sides. Purpose niyan mga kabisyo ay para hindi mag-erode ang soil pag nagdidilig kayo ng halaman. Tip number 3 mga kabisyo, group your plants according to its kind. Nakita nyo ang grupo na yan? Lahat yan ay mga mayana. Alam nyo ba na mayroong 73 varieties of mayana sa Pilipinas? Yan po ay ilan lamang sa mga varieties na na-collect namin ng aking asawa. Yan naman ang jirbira at kihoy sa dulo ng receptacle. Yan naman po ay peace lily. Part yan ng Anthurium family. Yan po ang golden pothos. This plant naman belongs to Calathea family, variegated green and white. Yan naman yung isa pang receptacle sa kabila. Tapos, pwede ka ring magpagawa ng plant stand gawa sa deform bars para dyan ilagay ang mga small na pots.
mga kabisyo, nakita niyo na po kung paano namin pinagsama-sama ang aming mga halaman na hindi kalat-kalat tingnan sa paningin ng karamihan. Kung nagustuhan niyo ang video namin sa araw na ito, please don't forget to like, share, and subscribe sa Renz and Grace channel para maging updated kayo sa aming mga susunod na videos. Maraming salamat sa panonood.